morning. Ay. Good morning mga idol. So for today's video, dito tayo ngayon sa Santa Barbara. Santa Barbara pa to eh. Yan. Nandito tayo sa Santa Barbara. So dyan na part na yan, Urdaneta na. So bali ang video natin ngayon is ang bayan ng Urdaneta. So tara na, let's go.
ko nga San Nicolas eh. Kaso wala na, di na kaya ng oras. Next time na yung San Nicolas. Alam ko naman na yung daan eh. Ginagawa mo, makagising mo lang? Ginising ka rin mga dito. Nakita niya akong umalis eh. Mga 5:45 na ako nakaalis. Nakita niya ako. Okay. May papabili ka ba? Wala kang papabili? Ano bang pwedeng bili? Ha? Ako din? Ngayon ko naramdaman? Napagod ka kasi nagtinda. Jogging ulit tayo sa Martes. Miyerkules, day off mo. Miyerkules rin. Sige, bye bye. Ingat din kayo.
liko.
Ilocano sila dito ah. Shoutout po sa mga taga Urdaneta. Ilocano pala kayo dito mga idol. Kasi katabi ng Santa Barbara eh. Ang Santa Barbara kasi Pangasinan ng salita nila. Pero dito, Ilocano. Explore pa natin yung ano. Ako nakapag-flash. This is going to balik tayo. That's it. Okay. Going to Manawag ngayon. Manawag. Saan hindi tayo pupunta ng Manawag? Tignan ko, sir. Ay. Sticker po ito na, sir. Opo. Kita-kita dun sa... Ay, patay. Wala akong sticker. Bakit po palabas? Wala. Dito lang. Wala akong sticker, sir eh. Pero check ko kung may nadala akong ano, key holder. Sige, boss. Taga saan ka ba, sir? Taga dito ka? Dito lang din, boss. Shout out pala. Ayun. Ito na lang. Sige, boss. Ayan. Okay, Shout out. thank you. Pangalan mo pala, boss? Julius, boss. Julius. Boss Julius ng Urdaneta. Nakilala niya ako. Thank you, sir. Ingat. Apa, sir? Ayun. Sir. Sige. Wala akong sticker. Sige, sige, sir. Uy, may nakakakilala pala sa akin dito sa Urdaneta. Shout out, Boss Julius. Ayan, oh. So, hindi kasi ako nagdala ng sticker kasi akala ko walang nakakakilala sa akin dito. So, may isa. Sakto may dala akong key holder. Grabe. Thank you, thank you. Kahit ano, malayo yung ano, hometown ko, may nakakakilala pa rin sa atin dito. Tara. Nagulat ako, bigla akong tinawag eh.
Pero parang alam ko tong bridge na to. Papuntang ano na to eh. Balik na tayo. Hindi ko alam kung saan papunta to pero nakita ko. Tara.
pwede ba? Oo, balik ka. Paraiso, babe. Tag ina yun, hindi ako mading. Sabon na, tidur mo. That's it. Ganda. Let's go. Zoom. Saan ka punta? To the moon.